Tan. Uy, shit. Sarap. Ngayon naman, magluluto ako ng tahong na may gulay. Ito ang ating kakailanganin. Bawang, sibuyas, kamatis, luya, kalabasa, tsaka pechay. At syempre, yung ating tahong, sulib sa Kapampangan. Isa muna natin yung bawang, yan, sibuyas, luya, kamatis, ayan, kapag medyo nalulusaw na yung ating kamatis, ilagay na natin yung ating tubig, 2 cups. Na tubig. Tapos lagyan na natin siya ng patis, mga 1 sandok na patis. Pag medyo maalat siya, lagyan ulit ng tubig. Tapos, ilagay na natin yung ating tahong. Sulib. Yan. Pakuluin muna natin siya. Konting kulo lang. Tapos, ilalagay natin yung kalabasa. Ayan. Kumukulo na siya. Pwede na natin nilagay ang ating kalabasa. Yan. Pagkatapos, pwede na natin siyang haluin. Yan. Dahan-dahan lang po yung paghalo para di masyadong masira yung ating tahong. Okay. Takpan ulit. Balikan natin ulit siya mamaya. Okay. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ating pechay. Ayan, takpan ulit. Ayan. I think okay na po siya. Luto na. Yan, ganyan lang kadali. Yan. Done. Ngayon, tasting time. Sabaw muna. Uy, shit. At yung ating tahong. Sarap. Sarap. Try it.